Handa na ba kayong masubukan ang pinakabagong adventure attraction sa Bicol? Pwes, ihanda ang inyong mga sarili dahil bukas na ang Lodge Ride Adventure sa Highland Park sa Legazpi City. Noong May 9, nang ilunsad ito sa pangunguna ni Ako Bicol Party List Representative Saldico. Handog nito ang kakaibang saya sa mga bata at mga young at heart. Isa nga sa pinakaunang sumubok nito ay si Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List na nangako ng patuloy na suporta sa mga proyekto na magpapaangat sa turismo ng Bicol. Congratulations dahil marami tayong mapapasaya sa Legazpi and sa buong Kabikulan and for the tourists, no? Ang meron lang ito sa Switzerland, Singapore, now meron na tayo sa Legazpi. Ayon kay James Alejandro Tawag, Operations Manager ng Highlands Park Legazpi, ito ang ikatatlo at pinakamahabang lodge track sa buong Pilipinas. Actually, if you notice, our luge truck niyan is so simple pa po yan, ano? Pero meron po kasi meron tayong mga lalagay dyan ng mga simple tunnel. Parang pag nagsakay ho kayo, nasa ilalim mo kayo ng tunnel of lights. Hindi pa po yan na-realize ngayon. But we are trying to implement that within this year para pag rides tayo ng gabi, hindi lang po excitement sa pagsasakay ang ma-experience natin, but yung kagayunan kang ilaw na pwede tang itao po sa luge truck. 600 meters ang haba ng track. May height requirement din para sa mga batang gustong sumubok at dapat kaya ng kontrolin ang manibela. Actually, we're expecting for more than 50% increase of foot traffic inside the park po. Actually, we noticed na yung morning operations po namin, dati nakakaroon lang po kami ng 200, ngayon po nagdodoble ho tayo. Daily po yan. Siguro effect ng summer, pero different ito ngayon kaysa mga nakaaging taon. Samantala, hindi lang lodge adventure ang handog ng Highlands Park dahil malapit na ring magbukas ang kanilang camping site. Perfect para sa mga gustong mag-enjoy ng kalikasan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.